Magandang umaga, oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSTv, the channel that delivers science for the people. Day 4 na ng aming exclusive coverage sa nakaraang pagdaraos ng Luzon Regional Scientific Meeting ng National Academy of Science and Technology Philippines sa Baguio City. Abangan ang aming panayam kay outstanding young scientist Dr. Aaron Joseph Villaraza tungkol sa discovery and development ng pharmaceutical products mula sa mga karagatan ng Pilipinas. At kilalanin ang fisheries and aquatic sector ng Marinduque kasama si Boac Marinduque Mayor Roberto Madla maya-maya lamang. Samantala, alamin muna natin ang lagay ng panahon sa araw na ito mula sa DOST Pag-asa dito sa aming weather update. Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo. Good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Base po sa ating latest Himawari animation, wala naman po tayong nakikita na low pressure area or bagyo sa paligid ng ating Philippine Area of Responsibility. At wala rin tayong inaasahan na mga weather disturbance sa susunod na araw. Sa ngayon po, ang umiiral na weather system natin ay ang southwest monsoon or habagat na siyang nakakapekto po sa western section of Luzon and Visayas. Base po sa pinaka-latest na press release ng Pag-asa, iiral na po ang southwest monsoon sa mga susunod na araw at papatungo na tayo sa tinatawag natin na wet season or panahon ng tag-ulan. Kaya asahan na ang mga pag-ulan sa Luzon and Visayas, lalo na sa western portion sa mga susunod na araw at sa mga susunod pa na buwan. Silipin muna natin na magiging taya ng panahon sa Luzon. Asahan po ang mataas na tsansa ng ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Kabilang na dyan ang Ilocos Region, pababa ng Zambales, Bataan, dito rin po sa Occidental and Oriental Mindoro at maging sa lalawigan ng Palawan. Asahan po ngayong araw ang makulimlim na panahon dahil sa habagat may kasamang light to moderate rains and thunderstorms. For Metro Manila and the rest of Luzon, asahan po ngayong araw ang bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga patigil-tigil na ulan or pagkidlat pagkulog. Silipin naman natin na magiging taya ng panahon sa Visayas. Pinaka-apektado po ang kanlurang bahagi, dito rin po sa may Panay Island sa Western Visayas at maging sa lalawigan ng Negros Occidental. Cloudy skies with light to moderate rains and thunderstorms ang kanilang aasahan. For the rest of Visayas, dito sa eastern and central portion, asahan ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan sa buong araw at meron din mga pag-ulan lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa mga kababayan naman po natin sa Mindanao, asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan sa buong araw at meron din tsansa ng mga pag-ulan na patigil-tigil, usually nagtatagal ng kalahati hanggang 1 oras at biglang uulan ulit at meron din mga pagkidlat pagkulog. Silipin naman natin na magiging taya ng panahon hanggang sa weekend silang key metros and city ng ating bansa. Dito po sa Metro Manila, asahan pa rin natin bahagya hanggang sa maulap na kalangitan ang mararanasan sa buong araw at meron lamang mga pulupulong pag-ulan o mga pagkidlat pagkulog simula umaga hanggang sa madaling araw. Ang ating temperatura sa Metro Manila maring umakyat pa rin sa 35 degrees Celsius kahit may mga pag-ulan. Sa mga kababayan po natin sa Baguio City at sa mga nagbabakasyon din po doon, asahan pa rin ang makulimlim na panahon. Maulap na kalangitan na may kasamang light to moderate rains and isolated thunderstorms dahil po yan sa habagat. Temperatura natin maaaring maglaro from 16 degrees hanggang 24 degrees Celsius hanggang sa weekend. Sa atong mga kaigsonan po sa Metro Cebu, bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang mararanasan hanggang sa araw po ng Sunday at meron din mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog. Ang ating temperatura maaaring umakyat pa sa 32 degrees Celsius. Panghuli sa ating mga kababayan po, dito sa Metro Davao, ay asahan din ang bahagya hanggang sa maulap na kalangitan with rain showers or thunderstorms mostly in the afternoon or evening. Temperatura natin maaaring umakyat sa 33 degrees Celsius.
Para naman po sa ating lagay ng karagatan, wala po tayong gale warning or banta ng matataas na alon. Pwede po maglayag ang ating mga kababayan sa alinmang baybayin ng ating bansa. Si Haring Araw po ay lulubog 6:20 ng gabi mamaya at muli itong sisikat bukas 5:26 ng umaga. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako po si Benison Estarehan na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Happy Thursday po! And for exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita. Here's our flood and water level advisory. Maraming salamat, Miss Jen, at magandang umaga sa mga viewers ng DOSTv. Hydrological update po muna tayo. Ngayong May 25, 2017, alas 6 ng umaga. Unahin po natin ang Angat Dam. Kanina po nasa 191.61 meters. Bahagya po siyang bumaba ng 0.05 meters. Kung ikukumpara natin siya sa elevation niya kahapon na 191.66. Ang San Roque Dam, kanina pong alas 6 ng umaga, nasa 232.54 meters. Malaki po ibinaba niya dahil sa malamang dito sa area na to, konti lang yung kanyang naranasang pag-ulan sa mga nagdaang araw. Ang Pantabangan Dam po, kanina alas 6 ng umaga, nasa 190.88 meters. Bahagyan po siyang umakyat ng 0.08 meters dahil kagabi meron siyang naranasang mga pag-ulan sa kanyang lugar. Magat Dam, kanina pong alas 6 ng umaga, nasa 188.78 meters. Umakyat din po siya ng 0.46 meters dahil din po sa may mga naranasan siya mga mahihinang pag-ulan sa kanyang lugar. At meron po tayong mga general flood advisory dito po sa Zambales, Bataan, Aurora ng Region 3. At meron din po tayong dito sa Region 4A. Andiyan po yung Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Rizal. At Region 4B, Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Region 5. Andiyan po yung Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Masbate. At meron po rin tayo sa Region 6, Western Visayas, yung Antique, Capiz, Iloilo, Aklan, Negros Occidental, Region 7. Andiyan po yung Cebu, Negros Oriental, Bohol. Andiyan po yung Region 8, ang Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Southern Leyte, and Samar. Ito po kaya tayong naglabas ng GFA o General Flood Advisory dahil meron po tayong namataan ng mga mahihina at katamtamang pag-ulan na may kasamang pagkulot at pagkidlat. Yan po muna dito sa Flood Forecasting and Warning Center ng Pag-asa, Hydromet Division. Ako po si Mr. Edgar de la Cruz, nag-uulat. Sa dami ng likas yaman at sustansya na matatagpuan sa ating karagatan, marami ring produkto ang maaaring mabuo mula sa mga ito. At ilan na nga sa mga ito ay ang mga pharmaceutical products na malaki ang maitutulong sa development ng medicinal drugs sa bansa. Philippines is considered as the center of marine biodiversity. Kaya naman patuloy ang pag-explore at pag-aaral ng ating mga scientists sa ating mga katubigan upang makapag-contribute sa ating pharmaceutical industry. At upang magbigay ng impormasyon tungkol dito, muli natin makakasama ang outstanding young scientist, Dr. Aaron Joseph Villaraza. Good morning, sir. Good morning. It's nice to see you again, Yes, di and ba? thank you for inviting me uli. Ayan, dito tayo ngayon sa Baguio City. Mhm. Alright, discuss nyo sa amin, sir, briefly, yung topic ninyo dito sa Regional Scientific Meeting sa Luzon. Okay, kasi yung theme for this meeting is Yeah. yung marine resources. Mhm. So parang I was recommended by academician Gisela Concepcion kasi kakolaborate ko siya in a variety of marine natural products research programs
to give an update on the status of our research on the potential of new pharmaceuticals coming from the Philippine oceans. Okay, so talagang marami pala possible na makakuha tayo ng mga makabuo ng pharmaceutical products from marine biodiversity. Yes. Kasi what we are seeing now is that talagang since the Philippines nga is the center of the Center for Marine Biodiversity. No, okay, sige. Kasi classically for natural products chemistry research, usually yung mga samples na nanggagalingan yung mga sample of mga bioactive compounds, these are usually mga seeds or leaves or mga roots, 'di ba? Yung kapag pupunta ka sa mga Chinese pharmacy, ayan, ang daming mga kung ano nang nasa jar doon, 'di ba? So pero what the world realized is that the Philippines, with its 7,600 islands, with all its different marine environments, ang daming mga iba't ibang klaseng species of organisms which actually are an untapped resource for new pharmaceuticals. So in fact, the first marine-sourced approved pharmaceutical compound called Prial, nanggaling yan mula sa isang venomous snail found here in the Philippines. So it received FDA approval only in 2004, which is not too long ago. And considering that ang dami-dami mga marine snails dito sa Pilipinas, then there really is a tremendous potential for discovering new analgesics, new pain relievers, and many other new potential bioactive pharmaceutical compounds from the Philippines. So aside from this, ano pa yung mga ibang components na pwedeng gamitin o pagkunan mula dito sa mga yamang dagat? Well, kasi in addition to looking at the snails mismo, we are also investigating the bacteria which live inside the snails, or actually any other soft-bodied organism like mga sea sponge, mga sea squirt. Why? Because the bacterium, di ba katulad sa mga tao, di ba, we also have bacteria in our stomach, di ba? And it's what allows us to be able to digest certain foods. And that's why sometimes kung kailangan ng tulong, we drink Yakult, di ba? Kasi may lactobacillus rota strain. So, many organisms have these associated bacteria also living inside them. And they also produce interesting secondary metabolites which contribute to the life or the self-defense or the predatory characteristics of these marine organisms. So parang we want to investigate that as well. So in addition to the small animals, pati yung mga bacteria na associated with them, yung kinokollect namin. Okay, so kayo, allowed talaga kayo. Siyempre kayo yung karapat-dapat na mag-aral dito. Meron ba kayong mga studies na, halimbawa, mga katutubo, na ginagawa na rin itong practice na to? Mismo sila kasi may sariling pag-aaral, sir, alam yung mga native, mga katutubo, na talaga nakakagamot sa kanila itong mga yamang, likas na yaman natin. Yes, what do you call that? In fact, yung halimbawa, yung sa snails, diba? Kasi sa dami-dami ng mga snails, the first question is, in the first place, nasaan ba sila? Diba? Actually, alam na yan lahat ng mga fishermen. At ano yung safe na snail? Kasi may mga ibang snail na, di ba, nakadikit sa pader? Yes. Yan, di ba, nakakatakot yun? Pero, yun nga, yung mga fishermen, alam na yan lahat. Kasi parang, hinuhuli naman talaga nila yung mga snails niyan for other economic reasons, no? Like, ginagawa nilang paperweight or beach souvenir or mga necklace. Punta ka ng Boracay, ang dami ng mga shell necklace ng Boracay. So actually, it's just a matter of asking the fishermen, and then sila yun ang maghahanap, and then bade-bade pa yung mga dinadala nila. Then it's the scientists in UP who then undertake the scientific work, yung taxonomic classification, and then the extraction of the compounds. So, so the answer is yes. The fact that there is local knowledge is a big help. So inaalam niyo din talaga sa kanila. Kasama yung part ng research niyo. Yes, in fact, the what do you call that? The Bureau of Fisheries, they require us to obtain prior informed consent. Kasi dapat may consent yung mga LGUs, di ba, yung mga local barangay, kasi if not, they become open to exploitation. So the Marine Science Institute is very careful with obtaining all the yung mga permits, yung mga prior informed consent. So it's so at least hindi malulugi yung Pilipinas. No? So everyone benefits. If ever there is a successful product, everyone benefits. At speaking of benefits, bakit talaga kailangan o bakit anong kahalagahan na mag-develop tayo ng pharmaceutical products dito sa bansa? Well, okay, there are several reasons. No? So for example, in the world of antibiotics,
Kasi yung antibiotic research is an forever and ever ongoing project yan because as the world consumes the currently approved antibiotics, yung mga bacteria which cause different kinds of infections such as pneumonia, such as so on and so forth, nagde-develop sila ng resistance to the applied drugs. So there is always, so you have this antibiotic resistant strains which are coming out. So you always have to find new antibiotics which can kill these newly evolved bacteria through novel mechanisms. So forever, that's an ongoing search. Then in terms of, for example, pain management naman, yung mga which are sourced from the venoms, hindi naman pwedeng paracetamol na lang lagi. Kung masakit yung ulo mo, magpa-paracetamol. Minsan hindi nung may effect eh. Yes, Diba? minsan, yes. And in fact, paracetamol in overdoses is associated with liver toxicity. So may mga issues din. So there's always a need to look for new analgesics. And what we're seeing is since we have access to all these snails, which have all these neuroactive compounds, this is where these new analgesics can come from. Kasi it's one thing to talk about finding a cure for this disease or finding a cure for this other disease, pero the reality is the patient is suffering. The patient is suffering pain, and you need to be able to administer drugs to help alleviate the pain. So ayan, so that's why maraming potential talaga. So aside from snails, ano pa yung mga ginagawa ninyo or mga source of studies Well, ninyo? we look at also soft-bodied organisms, yung mga sea sponge, sea squirt, Okay. and yung nabanggit ko kanina, pati the bacteria living inside them as well. So currently, for example, as I discussed in the talk, under the ICBG research program, we already have a collection of more than 3,000 bacterial isolates sitting inside ultra-low freezers in the Marine Science Institute, from which we could source new compounds if we want to pull them out of storage. Pero as of the moment, may mga nakalabas na ba na produkto na galing sa inyong mga pag-aaral? Product wala pa. Lahat, Wala pa. so far, puro bench research Oo. pa. So, kasi mahabang proseso yan, usually for a drug from concept to whatever, first discovery to FDA approval and commercialization, easily 50 years yan. Ay, ang tagal naman pala, sir. Matagal talaga. Wala na akong buhok by then. So, siguro after 50 years, interviewin namin kayo ulit. Sana may produkto na. Oo. At saka syempre, di ba, ang snail, alam ko good for skin products din yan. Tama ba? There are some studies eh. I suppose, kasi yan nga, I suppose, siguro yung what they secrete, diba? Yes. So, actually, the limitation is the number of bioassays that are available in order to be able to test or determine what is the activity of these new compounds. So, kasi for every new bioassay, ibang setup yan eh. So, right now, we have assays for neuroactivity, for anti-cancers, and for antimicrobials. If we want to test these compounds for many more applications, ayan, we have magsulat uli ng grant, bigyan uli kami ng pera ng DOST so that we can set up more assays. Yung si anti-cancer, ano ba ito? Halimbawa kung cancer patient ka na, pwede pa ba yun na parang in a way mabawasan yung kanyang cancer cells or ma-deactivate, gano'n? Kasi yung tricky thing sa cancer is that the word cancer is actually a collection of 150 different diseases. Yes. No, so kaya it's a very complex thing to treat. And cancer mismo, it is, especially kapag stage 4 na, it is undergoing so many kinds of mutations. It's very difficult to treat it with just one single drug. Kasi when you actually look at a cancer biopsy and you look at the cells, lahat ng mga cells niyan, mag-iba-iba na kasi nag-mutate na silang lahat eh. And that's why the therapies which do work as far as chemotherapeutics are concerned, kailangan cocktail approach talaga. Hindi lang one drug, dapat several drugs. So, several drugs operating on different or multiple molecular mechanisms. Kaya talaga with cancer, the more the merrier talaga. The more compounds, more bioactive anti-cancer compounds are, the better. Ayun. And ngayon nga, dinatapos ngayon ang Regional Scientific Meeting dito sa Luzon. Yes. Ano yung main benefit or paano makakatulong itong ganitong activity or event sa ating mga kababayan? Well, definitely, I think one of the most important parang benefits of these activities, awareness. No? Kasi
parang the Philippines isn't aware of the amount of potential that it has, no? So, not just in drug discovery, but also in drug development. Pero ngayon, I decide to call it pharmaceutical discovery and pharmaceutical Yes, development kasi baka maano ako. So, but, for example, you look at our nearest neighbors, so, countries which aren't very far away, South Korea, Thailand, Singapore, yung buong infrastructure nila from drug discovery to drug development to product development to dissemination to the market and patients, solid na. They've completed the entire value chain. So isa yan sa mga binanggit ko during the talk that it's not a question of merely just taking care of the science. It's a question of getting everyone together. So the people who can make a business out of it, who can do product development, who can do marketing. So it's not something for the scientists lang. It is something for everybody, and that people have to realize that if they get involved, this is not volunteer work or donation work. Yayaman ang buong Pilipinas. If we stumble across a particular molecule that really has high societal value, large market value, yayaman tayong lahat. At sana makasabay tayong lahat sa pagyaman. Yes! Di ba? Plus healthier pa. Correct. Alam nga namang hindi tayo malusog, di ba? Hindi tayo makasabay. Any final words na lang, sir, sa ating mga taga-subaybay? Well, I'm very happy that that NAST is organizing these activities, and I support the activities of NAST because, like what I said, it is so important that that information gets out. That at the start of national development is really increase in information, and the people with information there is capacity, and that's why education is something which is so important. Public education is so important. Very well said. Thank you so much. Thank you so and much. we'll see you soon. Yes, again. Thank you Thank so you as much. well. Ayan mga kaibigan, nagpapasalamat tayo ng marami at nakasama nating muli si Dr. Villaraza. Tunay ngang napayaman ng Pilipinas or napakayaman ng Pilipinas pagdating sa mga likas na yaman. Kaya naman patuloy natin itong pag-ingatan upang ito ay mapakinabangan. Ang Pilipinas ay binubuo ng pulo-pulong isla at kalupaan. Tunay nga maipagmamalaki nating mga Pilipino ang masaganang likas na yaman ng ating bansa. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, nandito kami ngayon sa summer capital of the Philippines, Baguio City. Subaybayan ang aming week-long exclusive coverage ng DOST NAST Luzon Regional Scientific Meeting. Alamin ang iba't ibang proyekto ng gobyerno na makatutulong sa pagpapaunlad ng fisheries and aquatic resources sa rehiyon ng Luzon. Abangan mula May 22 hanggang 26, alas 11 ng umaga, dito sa DOSTv, Science for the People. Kilala ang Marinduque sa nagagandahan nitong mga karagatan. Kaya naman hindi sila nagpapahuli pagdating sa kanilang mga yamang dagat na talaga namang maipagmamalaki sa buong bansa. At sa tulong ng Luzon Regional Scientific Meeting, mas lalo pang mapauunlad ang kanilang fisheries and aquatic sector. Upang ipakilala ang kanilang bayan, makakasama po natin ngayon ang Mayor ng Municipality of Buwak, Marinduque, Mayor Roberto Madla. Good morning, Mayor. Magandang umaga rin sa iyo. Alright, syempre ngayon, fresh. Talagang mula pa to sa Marinduque, dumayo kayo ngayon dito sa Baguio City. Oo, dahil Of course, para makibahagi dito sa para Regional makabahagi Scientific kami Meeting. dito sa mga kasi kami
Gusto namin talagang yung mga modernong kaisipan at mga pamamaraan para mapa-improve o para mapayabong ang aming industriya ng pangingisda. So particularly, ano po yung talagang kumbaga main reason or yung talagang makukuha natin pagdating dito sa mga meeting na to na may babahagi niyo sa inyong municipality? Ayun nga, yung mga pag-culture ng Okay. because kulang na kami dun sa catch dun sa open sea. Kaya magbe-venture kami sa inland fishing. Pero sa ngayon, paano nagiging sistema, sir? Ay, yung sa yung mga Traditional pa rin. traditional, hook in line lang. Oo. Yung, dahil maliliit yung aming. Pero meron din kami nung maliliit na mga pangulong, yung mga 3 tonners lang. Yun ang Sa kabila ng yaman-yaman ng Marinduque, di ba, pagdating sa mga isda. walang nangangapital sa amin. Maraming nanguhuli doon pero hindi namin sila pinapayagang may encroach yung para sa mga maliliit na mga isda. Meron kami doon yung mga more than 10 kilometers from the beach na pwedeng mangisda yung may mga malalaking pangisda sa Kanugnog bayan namin at Kanugnog probinsya. Pero as of the moment, yung estado talaga, anong mga statistics natin pagdating sa fisheries and aquatic sector? Ay kami parang hindi pa sustainable yung aming mga kwento. Okay. Yung aming produce, yung nakaka-catch namin, nahuhuli namin isda. Nag-order pa kami sa Lucena City. Although na marami kami, kasi yung aming mga mangingisda, yung mga huli doon, dinadala lahat sa Kaya namamahal yung aming isda doon. Huli sa aming lugar, dinadala muna sa Lucena. Tapos and babalik. then ibabalik. Kaya yun yung, because we don't have itong mga post-harvest facilities, say cold storage. We don't have. Before, meron akong pinagawa doon, kaya lang after my 3-term, absent ako 6 years, nasira. Hindi na-manage ng gusto nung pumalit sa akin. Ayun. So ngayon, nagbabalik kayo pag pinagpatuloy nyo. Kaya lang, graduating na ulit ako ngayon. It is my 3rd term na muli ngayon. Pero sa ngayon, ano-ano po yung mga nakalatag na proyekto ninyo? Ayun, yung Particularly sa yun fisheries? nga yung inaano namin dahil na mayroon yung aking may bahay ay nasa negosyo ng pangisdaan. Okay. Sila ay si family corporation. Wala naman akong doon, pero si family corporation na nagre-raise sila ng mga lapu-lapu. Okay. Meron sila sa Coron, Palawan. Ngayon, yun ang pinag-uusapan namin ng Diyos ko na pwedeng makatulong sa amin. Pag marami na yung production nila ng mga juvenile ng lapu-lapu, magbe-venture kami doon para sa aming mga maliliit na mga isda. Yung fish cage, under the sea. Hindi yung deep floating, it's under. Sa araw na ito, marami pa rin na-discuss yung ating mga moderator kahapon pa, di ba, Kahapon, sir? saka ngayon. So ano-ano yung mga nakuha natin siguro na magagandang idea na madadala ninyo sa Marinduque? Ayun, yung yung mga pamamaraan. Okay. Tsaka nagkaroon kami ng mga contact. Yes, mga link talaga. Mga link. Oo. Although na may link kami, kaya lang siyempre limited lang dahil nandun lang ako sa probinsya. Opo. Ang contact namin yung aming provincial director doon ng DOSTv na katulong namin dito sa aming mga pagpapayamon ng mga proyekto. Ano masasabi ninyo na isinasagawa ngayon itong mga ganitong klase ng mga event, mga regional scientific meeting na talagang hinihimay natin hanggang sa dulo, sa Mindanao, Luzon, Visayas, yung mga magagandang proyekto ng gobyerno? Ako nangihinayang dahil patapos na yung term ko. Opo. Sana naging ganito lang ako nagsimulang nag-mayor. Opo. Kasi marami kong mga napuntahang mga conferences, mga seminars. Hindi ganito yung well-talented yung lahat sila. Yes. Mga speakers, de kalidad, di ba, sir? Hindi pati nagmamadali. Opo. Kasi hindi sila natatakot tanongin. Talagang kasing alam nila. Kasi alam mga nila, experts, mga di ba? expert, yes, yun talagang we could describe them as expert talaga on their fields. Kaya it's very interesting. Ako naman talaga kahit pag umattend ako, I didn't leave the place, the venue. Because
inano ko nung ginastusan ako ng gobyerno. Tama. Yung pagmamasyal pagkatapos. Opo. Tama. Dapat makakuha Kaya, tayo ng yan, kaalaman. makikita nila diba? dyan. Ako yata lang nag-iisang mayor dyan. Oo nga sir, talagang kami, bilib kami sa inyo. Sabi nga namin mula pa sa Marinduque, ang mayor mismo ng Buwak. Kasama ko yung mismo ang aking naandito. kasama ko yung aking planning officer. Okay. Saka yung muwao namin. Aha. Para first hand ano nila. Saka yung aming IT, Aha. yung information technology namin. Sa kabuuan, sir, ang Department of Science and Technology, ano-ano yung mga proyekto o programa na ang naipagkaloob sa inyo? Yung DOST? Yes, sir. Marami na, meron kami ng binabigyan kami ng kasi may project ako during my first term, yung untitled namin, Puno para sa Edukasyon at Sariling Bahay. We make the grade 1 pupils to plant 10 trees, Okay. grade 2, 10, Please. para 10, tapos ang makagraduate ng high school. Para pag-graduate ng high school, they could harvest yung tinanim ng grade 1 Okay. for their tuition fee kung wala. Kasi marami yun. Oo. Tapos, kung ayaw na niya mag-aral, pwede siya mag-asawa, may pambahay siya gagawin. Talaga? Ganun lang Talaga, kasi. ang future talaga. Kung Ganun yung lang. plan niya for the future Oo naman, lahat. oo. Ay, hindi ko naman nakalain eh. Sabi ko nga, nung pagbalik ko, alam mo, minsan mahirap i-guide yung mga tao. Dahil karamitan ng Pilipino hindi naniniwala sa politiko eh. Because puro promises. Sa amin, naniwala sila na pagbalik. Hindi ko akalain na ako pa yung pipirma. Sa amin ay pinapayagan namin because that is embodied in our yung local laws namin, yung ordinance, na magtanim sila registered sa DNR. Pag maha-harvest nila. Kasi takot yung mga tao magtanim ng Ang project ng gobyerno, pagtatanim wala naman mag-aalaga. Nakapicture lang. Sa amin, binigay namin yung mga seedlings. Sila nagtanim, sila nangalaga, sila mag-aani. Kaya naani na ngayon. Binigyan kami ng to have a value chain dun sa additional cost para benta nila. Binigyan kami ng clean drying machine Ayun. ng DOST. ng DOST. Para magawa na furniture ito, hindi nagsishrink yung yun 3 times yung cost noong lumber namin ngayon. So ngayon, after this regional scientific meeting, meron na kayong baon na bagong kaalaman. Syempre, of course, with the link na dun sa iba't iba pa mga companies din siguro. Ano naman yung madadala natin? Pangako natin na sigurado magkakaroon ng sa katuparan dun sa inyong mga nasasakupan. Meron na kaming yung aming director doon na kasi meron din kaming project pero hindi fisheries, agriculture. Yes, sir. Okay, pwede natin discuss. Yun ay yun ay simple lang. Marami nang gumagawa nun. Pero masarap yung leads namin panglaban sa Cebu. Pero ito yung suckling pig lang. Maliit lang. Maliit ito, yung 10 kilos. So. In fact, that is also our project doon. So anong kaibahan ng Yung lechon ng dispenser. Marinduque? Ay masarap kahit wala na nung Sarsa. sarsa. Ay, dapat matikman natin yan, sir. Siguro sa susunod na pagkakataon na Yun yung pagbisita namin lechon de bayan leche niyo. namin doon. Okay, oo. Pero yung mga na yun, hindi pa, bago pa lang kami Yun nga ang pag-uusapan namin na yung packaging para pagdating ng pagdala sa Maynila. Ay medyo mainit pa. Kasi sa ngayon tinatransport namin live yun live. And that is 1 week, 1,000 heads a week. 1,000 heads a week. For 1,000, it's 1 million. Okay. Sa loob ng isang buwan, 4 million. Pero yung mga tao namin nasa far flung From Marinduque pa yan, sir? Oo. So from Marinduque, halimbawa, to Sinasakay Manila, sinasakay ng yan. May mga truck kami na ilang oras ang biyahe mo? 3 hours sa boat, 3 hours din yung from Lucena City to Manila. So bali, 6. Buhay Fresh pa naman yung yun. buhay. Kaya nga, Fresh talaga. meron na rin kami doon na nakapagpatayo na rin ako ng slaughterhouse, AA. Kaya, we're waiting for our, yung bibigay sa amin ng agriculture, yung ban, para naka-reaper ban. Okay. Para katay na yung dadalhin sa Maynila. At sabayan pa natin ng tulong mula sa DOST. Yun talaga. yun namin kung paano mapipreserve, Opo. hindi masisira yun.
At that is an 100,000 a week din doon sa ano. Kasi 100 per head yun pag mag-slaughter. Ay may iwan na yung ano doon. Ayun. Any final words na lang, sir, sa ating po mga... Ay, No. napakaganda nung ano na hindi nakakapagsisi ang pumunta rito kahit marami yung naiwang trabaho sa probinsya ay mas marami naman ang naging benepisyo ng pagpunta namin dito ng mga kasama ko dahil yun additional na kaalaman tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran at saka yung pagparami ng ani ng dagat. Kaya kami nagpapasalamat dun sa administrasyon natin. It's worked wonder talaga ngayon. Ngayon yata marirealize natin yung pangarap ng Pilipino. Na ito rin dapat ng bansa na ginagawa. I've been in politics this is my 15 years. 15 years na yung akin ngayon. Kaya ngayon ko lang naano sa administrasyon ng ating Pangulo. Na talagang handsome din siya. Kaya nagtatrabaho rin kami dahil ganun din naman yung mga department ngayon nakikita namin na talagang masigasig din sila. Lalong-lalo ng DOST. Lumabas yung talagang kanilang talino, yung talent nila na makatulong sa mga mamayan. Diba? Labang mga kapuspalad natin mga mamamayan para paunlarin ang kanilang kabuhayan. Okay. Maraming salamat, sir. Maraming Okay, salamat sa kayong din po. inspirasyon, nakakatuwa na makasama po namin kayo ganitong mga aktibidad. Thank you so much. Maraming salamat po sa sir. pagbibigay ng pagkakataon. Alright. Isang karangalan para sa akin. Ay, karangalan po namin na makasama po namin kayo at makabahagi namin kayo sa mga ganitong pagkakataon. Thank you. Expecting na ganito yung sa video. Thank you, sir. Okay. Alright, thank you so much. Magpapasalamat po tayo ngayon nakasama natin si Mayor Madla. At salamat din po sa pagbisita dito all the way from Marinduque. Nawa ay tuloy-tuloy pa ang serbisyo ninyo sa fisheries and aquatic sector ng municipality ng Buwak. And that's it for today. Hindi pa tapos ang aming special coverage sa Luzon Regional Scientific Meeting. Abangan ang huling araw ng aming handog na exclusive coverage kasama ang ilan sa mga speaker sa mga naganap na plenary sessions. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOSTv, the channel that delivers science for the people.